Ayan, panibagong vlog tayo. Ayan. Vlog natin si Papa ni Tricia. Sinusulit-sulit. Sinusulit niya habang nandito. Ay, mga lubos pa pati. Adto. Tubig adto. Adto to. Luog. Oo. Tara na yan. Sinuno, nililiha yung poste sa taas para mapinturahan. Patata yung sa harap, no. Ito na tubangan. Nalihan na gadaan. Ito ang nagkaroon ka sa akon. Pati ako. Kaya sa atin sinuno, nag-uuran. Pitado. Kaya kahapon, imbes na magpaulan ako, dinala ko yung van. Nahinan ako sa ulat. Mahirap na matrangkaso. Ipagdating mo, karating lang namin nung galing ng sintro. Hardware. Ang matibay ako sa ulan, kaso baka matsambahan. Buti kung naligo, pagkatapos nung naulan na, di man ako naligo. Hindi nga naligo. Alam maligo, nandito, nagtatao. Gayon na. Karang, nangal ka. Kung may pula pa sana, maganda yung nagdag. Wala na kasi. Ba't wala ng pula? Ito sana oh. Ito baitang na to oh. Gilid, ganda niyan. Pero sa loob, ang ganda nga. Hindi pati yan. Maganda yan sa loob. Yung ano ng baitang dyan. Ano? Doon sa loob. Makinis na nun eh. Hindi, kapag na kaya. Adin mo, iubos na adin mo. Aray, bay. Nagbukal ng bago. Yan yung cellphone natin gamitin. Dapat mo po, kalarog nung gad ka na kulay. Pero Baka maroon na. Afghanistan style. Afghanistan style. Bagong hair na pintor. May dan si Batag. May bagong hair na pintor. Wala raw, dak basun. Nag-skin coat. Guardia paggabi. Guardia pero na lawag sa multo. Naging iba siya kayo straight sa tubo. Na multo. Dito, simple naman dito. Ayaw dito, ganda tingnan. Tutok mo. Ay, tutok mo ranya. Tapos iso mo. Ano na po? Taas mo bunti. Yan. Kasama mo sa 14 to. Montage, dun po sa saging. Kaya saging yun.
She says, hey man, there were just too many days. When our Sayang. intentions only got in the way. Tuloy-tuloy yung retouch. And I almost never know what I should say. Yung sabi nung mga matanda na ano, okay na raw yun kasi napahayop. Maybe nothing, no Hayop lang yung namatay. ever was that okay. Kabiglaw ka tuno. House of Galing akong ospital. Pag akong pain kadto alaga na mo. Wag. Ginigisang ako nag-aalaga. with only Ano yun? Nakagat ang ahas. Ay, nasong. Hmm. Ano nakagat sa iyo? Doon sa area na yun, 3 kalabaw na yung namatay na ganun. Laking kalabaw. Ha? Oo. you cannot breathe. Nag 11.5 pa. Never did so. Bigyan ko yung nag-alaga. Binigyan ko yung mga nagkatay. Nahawakan ko. 5K. You never won't know. Bili ko ng 18. Bili ko ng 18K. Ay, nagkakarni pa man. Wala. Ginta lahat. House of Di man kinatay na ano, yung pinagtinda. Pinakatay lang nung bibili para makatulo with only yung karne. Kinumagaan, kinuha nila lahat. Ganun sa albay. Ah, binili pala ng buo. Oo, binili. in this house. Kinuha lahat. Yun din naman yung pinagkarne na pakilo-kilo. Ipinakatay lang para daw di masira. In these lonely Oo, sa albay. hearts. Mga bulaluhan. Pwede man nira iisip ko. Babae sana yung ano, anak ng kalabaw. Buo na. Buo na sana. Oo. Naging bato pa. 18 kilo, ginang ano, 13. Pero kung buhay yun, 50. 50-40 sabi. And retouch. Amo na. Ang ganda ng tingnan. Unti na lang. Ganito bahay mo tol, no? May pera pa. Ha? May pera. Oo. Malit lang. Manabili ka ng lote dito? Sa Burias? Dapat dito ka umanap. Kanla mo ngayon luti. Oo, dito ka umanap. Dito sa Bato. Ah, may bahay ka dun sa ano, Burias, may bahay ka dito. Kahit ganito lang. Ganito. Malaki na yan. Oo. Second floor, malaki na. Ganitong bahay, tama to dun sa ano, yung sa Nebo Road. Yung nilagyan ko ng kubo. So, tama yun. Tama to doon. 500 siguro, no? Kulang. Kulang may 1 million. Pag puro suhol. Ayo. Di, may 500 pang pasimula, pwede na. Simula. Tapusin mo muna yung baba. Mabuo lang kahit di mo na magbalik daw. Oo. Yung baba muna, yung ano, taas pahinga.
Sabi ko nga sa kay Mrs. Makaipon lang, may hawak lang ako mga 300. Pasimulan ko yun. Paunti-unti. Lupit ng bahay.